May meron sila Soto. Oh my God, I think it's scam. Yeah, scam ka. Welcome to the Philippines! It's more fun in the Philippines. Mabuhay! Ako nga pala si Ginoong Paolo at maligayang araw ng kalayaan sa inyong lahat. Ngayon dadaan natin ang mga Pilipino sa iba't ibang dako ng mundo. Nagkamiso de chino pa ako para nasa tamang bugso tayo ng ating damdamin hanggang dinadaanan. At simulan mga kawal. Galing kay Kapitan Tutan. ฟิลิปปินส์ภาษาจีน I think ค่ะ Traidor! Pati yung mukha niya, ha? Bali. Gera na ba to? Sinong foreigner na naman ang gagata sa atin? Anak ng leche! Di pala leche pala, Espanyol. Hayop na lang. Hayop! Sunod! Ito, galing kay Sir Sacho. Filipino moment. One more. I'm going home now. One more. And then you pay the bill now? Sorry. Okay. How much? This is three. So third and then one more. One more. 3 and 3. 600. 3 on 3. Ay, Ito yung Rubik's Cube. Oh, 3 by 3! How much is a month? 175. 125. 125? Times 4. So that's Oh, quick maths! You cannot beat the foreigner in the math game. 500. 600. Sorry. Seriously. No. I'm just mistaken. Kaya gusto ko rin malaman eh. At tip. Hindi kasi uso tip dito sa Pilipinas. Where's the girl sitting beside her? I don't know. You know? No, she said she worked there. She don't work there? Yes! Patay! May meron sila Soto. Oh my God, I think it's scam. Yeah, scam ka. Welcome to the Philippines! It's more fun in the Philippines. Ibalik na ating kalayaan. Ayoko na. Mabuhay ka! Iliteral lang gusto mabuhay ni ate na scam ka. Taragis ka. Meron silang course. May inom kasi si Kuya. Di niya siguro naalala. Nasaan to? Roas Boulevard ba to? She don't work here? Okay, bayad ka. Okay lang yan. The dollar into the peso is almost, it's almost times 50. It's okay. $1 is to 50 pesos. You can pay us 50 times more. It is okay. You have the many money here. If you are a middle wage worker in the western part of the world, you are rich here in the Philippines. It doesn't equate into the 3 on 3. 3 and 3. Malaya na si ate. Nakatakas siya, pero na-video ka dito. Sino yung video nito? Vlogger ba ito? Maligaya araw ng kalayaan. Tanad. Galing kay Chris. Upuan, salumpuwit at ang bra ay salumsuso. Ano ba ang brief? Salumbayag? Ano tong bangkoan? Bangkoan. Pighati, hindi ko alam. Tanad. Maraming salamat, Ginoo. Oh, hindi! Pighati! Mabuhay. Natanggal ang aking costume. Nasasakal na ako ng realidad na ito. Para lang mabuhay, diba? Kailangan magbigay ng buhay. Ayoko na maging malaya. Bakit tayo naging malaya uli? Parang history memes period. Nakalimutan mo mag-upgrade ng unit sa civilization. Bakit? Mas matapang pa rin yan. Diba, tattoo pa lang ni Tito Dante. Kompleto na sila. Maraming salamat. Maganda na ang BTEs. Brave Igorots who rode on top of the American tanks during the Battle of Tan. Due to thick bushes and ravines, they guide the American tankers towards Japanese help to taking them out one by one with armed bamboo spears and pistols. They fire wildly, preventing the Japanese infiltration. Kaya pala nag-anime na lang sila, di nila kinaya. Puta, tunay na Asian vessel. Gaya lang din kaliit. Sunod. Galing kay Andrea. Filipino had the sexiest accent in Asia. Cellphone, tortol, carpune, Betis, Fischl, Video, Tot, Brass, Juswa, 150, Can, Floor. Huwag mo kalimutan ng Colgate. Tsaka yung Frigidaire. Brand yung sinasabi. Marami. Bumubugso po ang Pilipinong damdamin. Maraming salamat. Tunay na akong malaya. Worst experience as OFW here in Japan. So guys, share ko lang yung pinaka-worst experience ko sa Japan bilang Pinaka na worst pa. OFW, no. So no Friday, umuwi ako, galing trabaho. Ganda ng mga bahay. Habang binubuksan ko yung gate na yan. May lalaking tumawag sa akin sa parking area na yan, no. So, Pilipino siya, actually. Punta dyan sa poste na yan, no. Sabi niya, pakita ko raw yung itlog ko, bibigyan niya ako ng metal build
Crossbone Gundam. Siya, nagpark siya dyan, tapos naglakad siya, dyan. Sabi, pakita ko rin yung itog ko. Why did you... Bigyan siya raw ng Gundam. Nani? Mauto niya ba ako ng... Baka des. Uy, Mga lapit ka dito, lapit ka dito. Makati Punero, okay Tapos lang yun, yan. sinabi yun. So, share Diba? Okay na ipakita ang itlog. Pinakita mo yung tamago. lang guys, para maging aware din kayo bilang OFW. Tama. Nalala ko dito yung yung sa Tandua, yung sa beer, yung nag-alok daw yung bakla, tapos yung beer. Ganun din yung skit na to. Maraming salasunod, galing kay Todd. Yeah, Hallelujah! Concrete jungle where dreams are broken. Sarap. Guys, sa Twice, Filipinos during 1940s, hindi ko mapapatawa ng mga Hapon sa ginawa nilang pag-aalupis lipusta sa aking bayan. Isusumpa ko sila bilang hanggang sa aking kaapu-apuhan. Balang araw, mabangon at lalaban kami muli. Now, konnichiwa. Hindi. Alcohol free ang kanyang kilikili. Ay, hindi naman to hapon. Ay, hapon to na may halong nga pala. Di ba? Hindi. Ito yung mukha ko. Ilagay mo sa mukha ko pa. Yan ako. Doon mali ang mga Espanyol eh. Hindi na sana sila nagsayang. Sana gumawala lang sila ng mga MV o ng mga anime na Spanish para papasukin ang ating bansa. Hoy, Choy, pwede ko malibang sa inyo? Balak niyo ako dito ba mo flash? Minatay kalagot na ako kay tungod lang na itsuraan ko pistiya ka. Kung imo pala nagpatupihan ng bulalo ni mong tupi ng pagka kabasik mo kaam ko kaburikat sa mga utin. Umay pamgani. Alam ko, burikat utin. Kala mo, naiintindihan ko to. 1%. Basik tuwagan kang tanisya kung mahunong na si kaya tatuntig ayo sa auto ko abogado nga yung giyot. Pisting yawa. JS buang sumbaga lang choy. Hoy! Pisting yawa. Lira. Minatay-atay yawa. Pisting. Wala ko naiintindihan pero na-appreciate ko. Burikat utin. Kung imo pala nagpatupihan ng bulalo ni mong tupi ng pagka kabasik mo kaam ko. Imong mama kayo lahat. Wala ko naiintindihan. Sunod! Galing kay Rambutan. Uy, na ako sa Francis. Ano pa ka na to? Ilawa! Sige, try. What? Hey, try. Stop it! Call the fucking police! Call the police! That is a very Western reply. Call the police. We never call the police here. We call the tanod. English, kay Bisaya ta. Hindi. Pagod na siya makipagtalo sa English. Dapat magpaturo ka kasi. Pisting yawa. Galing kay Mark Rafa. Foreign YouTubers when they want to English. We always go to the Philippines have the views. That's why I like milking this place, you know? The Carabao milk. Very yum. Masarap sa burikat. Sunod na kalayaan. Galing kay Leo. 1 million life escape. Ito literal na kalayaan. Yaman mo na. Alam ko kaya ka lumalabas ng Pilipinas para yumaman ka eh. Diba? Ito, mayaman ka na pagkalabas mo. Yan ang gusto ko sa'yo, Ginoong Halimaw. Ito Kong, pwede ba ipa-challenge mo sa akin? Lalabas ako ng bansa, bigyan mo ako 1 million pesos. Kahit pesos lang, masaya na ako. Pigati, lumbay, kalungkutan, sakit, kirot, dalamhati. Galing kay Teach Hughes. Okay, Asia naman. Butter, Hey! no other, smooth like butter. Nagulat ako. Ang pinakamatapa na katipunero. Makaka-cancel ka na naman. Lumuluwag naman ako para sa mga BTEs na yan, ha? Okay, bali. Para ganito rin mabuhay sa Pilipinas. Talagang, kapit ka eh. Kaliki Yellow Cabi, Filipino fried. Pigati, lumbay, kalungkutan, kirot, sakit, dalamhati. Tayo na, halo-halo ka. Nami-memorize ko na. Sunod. Ako ni Chiawa talaga. Jeepney from the Philippines and Germany. Ooh, king of the road. Hey, sa Hupanbam! Sing-hot-hotin. Purikat utin. Germany talaga to. Edited eh. Ayos fart po ito pag maganda amoy ng utot mo. Im Auto habe ich gedacht, das wäre jetzt was für dich, so als GTD.
Paano ako nakikinig sa Bisaya, wala ako naintindihan. Mabuhay ang lahat ng Pilipino sa buong mundo. Filipinos around the world. Yun na ang title ng video na ito. Holy shit, lapo-lapo with the man. Itong gusto sakupin ng Espanya, diyan kayo nagkakamali. Lumalaban yan. Borkat kayong lahat. Batman ng Pinas. Tangina mo, ang angas mo talaga ba? Oh, tiyan galing. Ano yung suklay? Kamukha yung si Rustom. Rustom Padilla ng Pinas. Don't play with knives. No, that is correct. Yeah, ba? Ang demo mo. Dali. Simple lang, oh. Ay po! International skills talaga, oh. Don't play with knives. Yeah. Ano pa nabato yan? Damn. Tangina mo, may Batman rin dito. Pero suklay, hindi to balisong. Puro may Batman din doon, hindi mo nakita? Balisong nga suklay. Ayun o, Batman din oh. Hindi to Batmobile, Batmobisikleta. Stroller ba? Angas oh. Ba't parang basurahan tong ano mo, upuan mo? Parang basurahan. Eh, Pilipino kami, dala-dala namin yung mga yan. Basura dito. Kaya parang yung sa Batman, di ba? Tapos ito yung sungay. Oo nga, ano? Tiyawa ni Batman, Bakit naman kami sungay? Nasa sungay. Di ba yung parang yung maskara siyang ganun, parang bukulin dito, tapos ito mayroong ano. Oo nga pala. Sorry. Sorry. Paumanin! Ano, sorry, paumanin. Sorry, Koreano yun. Ito yung baon ni Batman. Oh. Yung si Penguin yun, ah. Baon ni Batman. Ano yan? Sardinas. Oh, may sardinas si Batman, syempre. Sardinas tarantado. Gago, hindi sardinas yan. Tunga ka ba? Delat. Tuna yan. Parang di bumaba, tangi. Tuna yan, tuna. Apangalsong. Parang di bumaba ang gulong. ba't ito parang nakasira to? May susi. Miss ko na lumabas. Kaya mahal ko Pilipinas eh. Disclaimer, maraming sinasabi, Paulo, ano ba yan? Puro lang panlalaki sa Pilipinas ginagawa, men. Ganyan ko kamahal ang Pilipinas kasi pareho ko kinukuha ang kakupalan at kagandahan. Tunay na makata at katipunero. Hindi pwedeng positive lang. Huwag ka makinig kay Easy Meal. Dapat kunin mo negatibo at saka positibo. Parang COVID dito. Yan ang tunay na nagmamahal. West Philippines. Let's go. Hindi! Kakasabi ko lang eh. Dito around the world, dito lang din yan sa Pilipinas. Leche. Sa US, diba? Sa US, di ko tayo kito to. Ako, dapitan to eh. Ay, ano to eh, Espanya to, diba? Ito yung hindi magawa-gawa, oh. Battlefield to, galing history, man. Yan, 1,000 kayo. Kailangan natin ng lahat para lumaban sa iilang isla. Ito ang reaksyon ng padali mong pagkakakitaan. Lagay mo yung mukha ko dyan, Pao. Para mag-aatas ko rin ng Carabao milk. Lalagay ko rin yung mukha ko sa thumbnail na to. Para easy click. Kung may easy meal, may easy click. Ano kay Glenn Mir? Your name is Uden. Burakat Udin! Kimi no namae wa? Hey! Ang ganda ka! Ba't bagay na bagay? Hindi nga, Udin lang ang malakas. Sunod! Galing ka-important that. Gredo plays. Hey, Sirianko, it's my birthday. Shout out to my guild, Malaki Titico of Hexa server. Hey, happy birthday, Gredo. And shout out to your guild too. Maraming sa... Buti alam mo! At doon nagtatapos sa mga video natin. Ayoko na, pagod na ako maging malaya. Pero di ba, lagi nating tatandaan ang ating mga bayani at mga hindi rin bayani na tumulong at alam ang prinsipyo na dala-dala. Walang iniidolo mga bayani o mga politiko, yung prinsipyo lang at ideolohiya na dinadala nila na naipapasa nila sa susunod na henerasyon. Yan ang tunay na malaya. At doon tatapos sa ating video, huwag nyo kalimutang magustuhan, ikalat sa mga iba nyo pang katipunerong kaibigan at huwag nyo kalimutan umanib sa ating makatipuneros. Ginoong Paulo na mamaalam at maligayang araw ng kalayaan sa inyong lahat.